Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Tursyo. Taong 1978, Compostela, Davao de Oro. Itong mga panahong ito, aktibo pa sa pagiging sundalo itong si Tursyo. Kasalukuyan sila noong nagkakaroon ng operasyon sa mga kabundukan ng Compostela dahil sa mga napapabalitang pagkawala ng mga magsasaka. Usap-usapan noon sa baryong malapit sa kanilang pinagkukutaan, kaya nawawala ang mga taong yan, ay dahil sa pilitan itong pinasama sa rebelyong grupo. Yung iba naman, naniniwalang kusang loob itong umanib sa mga rebelde upang ipaglaban ang kanilang mga paniniwala. Walang malinaw na detalye ukol sa mga nangyayari noon sa lugar, kaya bilang sundalong bagong salta, kailangan talaga nilang magdoble ingat. Nagpasama rin sila sa mga tropa nilang matagal nang nakadestino doon para naman kahit papaano, meron silang ideya. Ilang araw pa lamang matapos lumapag sa lugar na yon ang pangkat ni Tursyo, ipinagbigay alam na sa kanila ang tungkol sa bihilanting pangkat ng mga bandido na binubuo lamang ng 7 tao. Ayon sa commander ng kampo, kabilang ang pangkat na yon sa mga pangunahing misyon ng kanilang hanay. Pagtatapat pa nito na, makailang beses na nilang nakaengkwentro ang mga ito, ngunit dahil sa tinik nito sa pakikipaglaban, palagi sila nitong naiisahan. Ni minsan, hindi pa nila nalagasan ng samahang yon, kaya inakala nilang maaaring mga sundalo itong tinalikuran ang kanilang mga serbisyo. Dagdag pa ng kanilang commander, marami ang nagsasabing may mga tangang karga yon sa katawan, kaya hindi ito basta-bastang napapaslang. Nang marinig naman niya ang tungkol dito, walang pagdadalawang isip naman siyang naniwala. Bilang tubong taga-antike, magmula pagkabata niya mulat na siya sa ganoong kaalaman. Alam niya ring totoong umiiral ang mga mutya at agimat, kaya kahit minsan, hindi niya yun pinagtawanan. Ang hindi lang sukat akalain ni Tursyo, papaanong nakarating ng Davao ang ganoong mga kaalaman? Kung hindi siya nagkakamali, tubo ang mga ganoong abilidad sa kanilang lugar. Malimit din niya noong makita ang mga taong nagtatanga ng kabal, nakaanib sa isang samahan o kulto. Dahil sa mga ganong palaisipan, aminado siyang nagkaroon siya ng interes sa bihilanting grupo. Makalipas ang ilang araw na kanilang pag-aaral ng lugar, doon na rin nagsimulang lumakad ang kanilang grupo. Bilang lang ng mga daliri noon ang kanilang mga pangkat, nang sa gayoy madali silang makausad sa mga kabundukan nang hindi sila natutunugan. Makailang beses na rin itong ginagawa nila Tursyo, kaya kahit hindi sila pamilyar sa lugar, alam na alam nila kung papaano doon mabuhay at makabalik ng ligtas. Hindi rin sila nahihirapang matunugan ang kuta ng kanilang mga kalaban. Gawa ng malayo pa lang, alam na nila kung may dumaan bang tao sa lugar na kanilang dinaraanan. Lahat din ng kasama niya sa grupo, nakahandang pumatay sa kahit na anong paraan. Para kasi sa kanila, iisa lang ang utos ng mga nakatataas at yun ay ang malinis ang mga parte ng bansa na talamak pa ang rebelyon. Dagdag pa ni Tursyo na sa mga kritikal na lugar kung saan sila malapit, sila kaagad ang binibigyan ng misyon para pasukin ito. Subok na kasi ng mga commander ang kanilang mga abilidad dahil sa makailang beses na silang nagtagumpay sa mga ganoong uri ng misyon. Hindi man sa pagmamayabang pero hindi na mabilang ni Tursyo kung ilang beses siyang nalagay sa inkwentro. Nabanggit din niya na nakapatay na rin siya noon ng rebelde gamit lamang ang isang matulis na sanga ng puno. Para magawa niya ito, sinaksak niya yun sa mata, tapos habang nagbubuno sila,
pilit niya itong ibinaon sa mga mata ng taong yun. Nang tuluyan na itong manghina, sinampal niya ito ng bato sa ulo, sabay tarak ng sanga, hanggang sa bumao na yon sa bungo. Dahil sa brutal niyang pagpatay, hindi niya yun ibinilang sa mga ulat. Ayon pa sa kanya, marami silang mga sikreto noon sa gubat na tanging sila lang magkakasama ang nakakaalam. Sa pagsapit naman ng gabi noong mismong araw, dahil sa hindi naman sila nakakalayo, kampante naman silang gumawa ng mapagpapahingahan malapit sa kakahuyan. Nga pala, 6 lang sila noong magkakasama. Yung isa rito, tauhan ng commander ng kampong nilapitan nila. Tapos silang 5 naman, matagal nang magkakasama. Hindi na sana nila kailangan ng ibang kasama pero dahil sa utos yun sa kanila, wala silang magagawa. Upang masiguro namang nasa likod nila ang kasama nilang yon, hanggat wala pang nangyayaring gulo, nakipaglapit na sila rito. Natao naman noong mataas ang paningin nito sa kanila, kaya nasisiguro noon ni Turcio, hinding-hindi sila nito bibiguin. Sa paglipas pa ng mga araw, nagpatuloy ang kanilang paglalakbay. Matatarik at masusukal na bundok ang kanilang sinuong noon, hanggang sa kalaunay narating na nga nila ang isang masukal na bundok. Milya-milya ang layo sa kampo ng commander nila. Pagdating naman nila sa lugar na yon, tumambad ang mga damit pang itaas ng mga sibilyan, kasama ng kanilang mga butong na aagnas na. Pagsilay naman dito ni Turcio, agad naman niyang napansin ang mga buto nito sa may bandang hita na parabang pinutol gamit ang matatalas na pangil. Kung titingnan, mapagkakamalan mo talaga yung nilapa ng isang mabangis na hayop, pero hindi siya naniniwalang ganun nga ang nangyari. Habang pinakikiramdaman niya kasi ang buong paligid, napapansin niyang napakasama ng presensya sa buong lugar. May mga nakikita rin siyang bakas ng mga aswang, kung kaya't agad naman niya itong ipinagbigay alam sa kanyang mga kasamahan. Pagkalahad naman niya ng tungkol sa bagay na yon, agad naman siyang tinanong ng kanyang kaibigan ukol dito. Paano mo namang nasabing aswang ang kumain sa mga taong yon, Turcio? Baka naman may gumagala lang ritong mabangis na hayop. Nasa gubat tayo, kaya hindi yun imposible. Wika ng kanyang kaibigan na may kasamang pagdududa sa mga bagay na sinasabi niya. Yan ang kaibahan nating dalawa. Ikaw hindi naniniwala sa mga ganyan. Pero ako, 100% akong naniniwala dyan. Alam mo, hindi magiging maganda ang lagay natin dito. Kumilos na tayo. Sagot naman niya rito. Pagkalahad naman niya ng mga katagang yon, agad naman siyang bumaba sa kabilang parte ng bundok na kanilang napuntahan. Sumunod na rin noon ang kanyang mga kasama, gawa ng bukod sa maggagabi na, napapansin din nila ang nababadyang pagbuhos ng malakas na ulan. Sa kanilang pagbaba naman sa bundok na yon, hindi nila mapigilang magdoble ingat. Bawat desisyon nila noong ginagawa, mabilis at tahimik. Tinatalasan din nila lalo ang kanilang mga paningin, at kahit balot na ng kadiliman ang buong paligid, hindi sila nagsisindi ng mga sulo o lenteng maaaring makita ng kanilang mga kalaban. Kalahating oras pa ang dumaan nang marating nila ang mismong paanan nito. Tumambad sa kanila ang isang maliit na ilog na may malinis na tubig na umaagos. Akmang tatawid na sila sa lugar na yon, laking gulat na lamang nila nang may mapansin silang mga kulungan na nakasabit sa mga sanga ng puno. Malalaki ang mga ito, tapos gawa sa purong bakal. Kasya din doon ang isang tao, kung kaya't nasisiguro nilang hindi yun patibong para sa mga galang hayop. Sa puntong yun, dahan-dahan namang nararamdaman nila Turcio na malapit na talaga sila sa kinaroroonan ng kanilang mga kalaban.
Dahil sa mga pangyayaring yon, aminado naman siyang nakakaramdam na ng matinding takot ang kanyang mga kasama. Sa kanilang anim kasi, siya lamang ang may kaalaman pagdating sa kapangyarihan ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Dahil sa ganoong rason, inaasahan ninyang ganoon ang mangyayari sa mga oras na yon. Upang hindi naman mas lalong matakot at masindak ang mga ito, mas binilisan pa nila noon ang kanilang pag-usad hanggang sa dumaan na sila noon ng ilog. Nakahanay sila noon ng isang linya, kaya habang binabagtas nila ito, di naman nila maiwasang mapasilay sa ilalim ng ilog na dinaraanan nila. Ayon kay Tursio, habang binabagtas nila ang malalim na bahagi nito, pansin na pansin naman nila ang mga kamay na nakabaon sa ilalim ng ilog na yon. Bagaman sumasabay ito sa daloy ng tubig, hindi ito sapat upang maanod ang mga kamay na yon. Sa abot na rin ng kanyang pagkakatanda, nasa humigit 10 kamay ang kanilang nakita sa lugar. Gustuhin man sana nila itong hilahin papaibabaw pero di na nila ito ginawa dahil sa amoy na nila noon ang mga panganib na nagbabadya. Pagkatawid naman nila sa kabilang dako, mas lalo pang tumindi ang mga bagay na kanilang nasisilayan. Bukod kasi sa mga kulungang hindi nila mawari kung sino ang naglagay, may napapansin din sila noong malalaking ibon na lumilipad pabalik-balik. Pagsilay naman ni Tursio sa mga ito, agad naman niyang inabisuhan ng kanyang mga kasama na magtago sa mga puno. Hindi rin muna sila umalis sa lugar, gawa ng may mga naririnig pa siyang kakaibang huni na tila bang mga tagapagmasid ng nilalang. Pagpatak naman ng 10:00 ng gabi, doon pa lamang sila nakausad. Habang lumalayo sila sa lugar na yon, unti-unti naman nilang napapansin ang mangilan-ngilang patay na mga puno sa paligid. Mas lalo ring dumarami ang mga punit-punit na damit na kanilang nakikita, kaya inakala noon ng mga kasama niya may malapit na sityo sa lugar na kinaroroonan nila. Nang marinig naman ito ni Tursio, agad naman niyang nilingon ang mga ito, sabay wika ng, "Huwag na tayong magsayang ng oras na pumunta dyan. Hindi natin alam. Baka kabilang yan sa kuta ng ating mga kalaban." Nang marinig naman yon ng kanyang mga kasama, agad naman siya nitong inabisuhang tumigil na muna para mapag-usapan nila ang tungkol sa mga nangyayari. Ayon sa militar na ipinasama sa kanila, mas mainam na bumalik na muna sila ng base para maiulat ang mga pangyayaring yon. Ngunit, pagkarinig naman ni Tursio sa sinabi nito, mariin naman niya itong tinutulan sa kadahilan ng paniguradong hindi maniniwala sa kanila ang mga nakakatakas. May posibilidad ding mapatawan sila ng kaso dahil sa kapabayaan nila sa kanilang trabaho. Dagdag pa nito na, sa puntong yon, wala siyang balak na makipaglaban. Mas pipili na lamang niyang magmanman kaysa makipagpalitan ng putok sa mga rebeldeng alam niyang hindi naman mamamatay. Mariin din niyang inilahad, wala na siyang balak na sundin ang misyon at ang nais na lamang niyang gawin noon, malaman kung ang bihilanting grupo nga ba ang mga aswang na nagpaparamdam sa kanila. Matapos naman niya itong mailahad, wala namang nagawa ang kanyang mga kasama kundi ang sumunod. Bali-balik ta rin man kasi ang sitwasyon. Hindi maipagkakaila ng mga ito. Siya ang sinusunod nitong pinuno ng grupo. Ilang minuto pa ang lumipas. Nang mapagtanto naman nilang wala nang lumilipad sa itaas, ipinagpatuloy naman nila ang kanilang paglalakad hanggang sa kalaunay narating nila ang isang tribo ng mga katutubo na mapayapang naninirahan sa kagubatan. Pagpasok naman nila sa lugar ng mga ito, hinayaan naman niyang makipag-usap dito
yung kasama nilang tubong Davao. Ito ang nagpahayag ng mga nais niyang sabihin na siya namang kalaunay na gustuhan ng dato ng tribo. Sa pagpapatuloy naman ng pag-uusap ng dalawa, nakumpirma ng kasama niya na yun nga ang mga aswang na tinutukoy niya. Pagtatapat pa ng dato na matagal na nilang kalaban ng mga nilalang na yon at sa katunayan patuloy pa rin silang gumagawa ng paraan para yon ay mahuli at maparusahan. Nang malaman naman ni Turcio ang tungkol dito, hindi na rin siya nag-alangang ilahad sa dato ang tungkol sa misyon nila. Dahil sa nalaman niyang iisa naman pala ang kanilang layunin, nagdesisyon siyang makipag-isa sa puwersa ng mga katutubo. Ayon sa kanya, sila ang magbibigay ng detalye ukol sa maaaring pinagtataguan ng mga nilalang at ang mga mandirigma naman ito ang magtuturo ng mga ligtas na daan na pwede nilang tahakin. Inilahad din niya sa dato na sa pinagsama nilang puwersa, mahuhuli nila ang mga ito. Dahil sa mga bagay na inilahad niya, agad namang kumonsulta ang datong yon sa mga tagapayo nito. Halos maglilimang oras din sila nitong pinaghintay at pagbalik nito sa kanilang kinaroroonan, bitbit na nito ang pasya ng kanilang angkan. Pagsang-ayon naman ng dato sa kanyang nais, abot langit naman ang kanyang ngiti habang nagwiwika sa kanyang mga kasama ng, "Itutuloy natin ang plano. Ngayong may kasama na tayo, madali na lang sa atin to." Matapos naman niya itong mailahad, wala namang tumutol. Para makapaghanda noon ang kanilang pangkat, nanatili sila doon ng 2 araw bago umusad. Sa pag-alis naman nila ng tribo, kasama na nila ang nasa humigit 20 mga katutubo na pinamumunuan naman ng dato at nung 2 anak nito. Armado yon ng mga pana, garaw, sundang at mga kalasag na animoy isang malaking digmaan ang kanilang pupuntahan. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-usad, maingat na hinanap nila Turcio ang maaaring pagkutahan ng mga rebeldeng aswang. Ang pinagbasehan niya noon sa kanyang mga pasya ay yung mga usap-usapan noon ng matatanda sa lugar nila sa Antique. Nalaman niya noon na ang mga gumagalang aswang kalimitang nagpapahingayan sa mga masusukal na gubat at bundok. Madalas din niyang magtago sa mga kuweba, kaya nagdesisyon siyang ito ang uunahin nilang hanapin. Sa muli naman nilang pagbagtas ng daan, nabanggit sa kanila ng dato, makailang beses na nilang naikot ang lugar, ngunit sa kasamaang palad hindi nila naaaktuhan ang mga ito. Minsan, nakakasalubong nila yung lumilipad, kaya kahit anong gawin nila, hindi na nila ito masundan pa. Nang marinig naman ni Turcio ang tungkol dito, doon niya napagtanto kung gaano kautak ang mga nilalang na yon. Sa halip din na magpalibot-libot sa kagubatan, nagpasya siyang humanap ng lugar kung saan pwede silang makapagmasid sa malawak na parte ng lugar. At ang nakita nilang pwesto para pagbantayan ay ang tuktok ng isang bundok na nakatayo malapit sa may kapatagan. Nang mapagpasyahan naman yon ng kanilang grupo, agad naman sila roong pumunta para magtago at magbantay. 3 araw at 4 na gabi ang kanilang ginugol sa lugar, kung saan pagtungtong ng ikahuling gabi, doon na nga nila nakita ang grupo ng mga bihilanting aswang na lumapag sa paanan ng isang bundok na halos ilang milya lang ang layo sa kanila. Pagsilay naman nila rito, minabuti naman nilang palipasin na muna ang gabi bago sila umusad. Ayon kasi noon kay Turcio, maaaring doon nagtatago ang mga nilalang na yon, kaya kinakailangang hindi nila mabulabog ang katahimikan ng mga ito. Sa oras kasi na matunugan ng mga ito ang kanilang grupo, madali nitong lilisanin ang kanilang pugad at sa oras na mangyari ang bagay na yon, hinding-hindi na nila ito mahahanap. Dahil sa ganoong rason, kahit pagod na noon ang kanilang mga kasamahan, pinilit pa rin nilang bilisan ang kanilang paglalakad
hanggang sa kalaunay nakalapit na nga sila sa bundok kung saan nila nakitang lumapag ang mga aswang. Pagsipat naman nila sa paanan nito, tumambad sa kanila ang isang malaking bukana ng kuweba na may napakadilim na loob. Ang hangin na lumalabas sa lugar na yon parang nangungusap sa kanila, kalakip ng pagdala nito ng isang hindi katanggap-tanggap na amoy. Dahil sa mga bagay na yon, mas lalo namang lumakas ang kanilang kutob na yun na nga ang lugar na kanilang hinahanap. Kinagabihan noong mismong araw, habang nagtatago sila sa paanan nito, muli na naman nilang napansin ang paglapag ng 3 nilalang na may malalapad na pakpak. Habang naglalakad ang mga ito papasok ng kuweba, rinig naman nila ang pagsigaw ng 3 babae na animoy nagmamakaawa sa mga ito. Ngunit sa kahalip na kaawaan, walang habas naman nila itong pinagtatadyakan hanggang sa makapasok na ang mga ito sa loob ng yungib. Pagtahimik naman ng buong paligid, agad namang tumayo ang pangkat nila Tursyo, sabay usad patungo sa pugad ng mga ito. Tahimik at dahan-dahan ang kanilang paglalakad noon, hanggang sa kalaunay na palibutan na nila ang bukana ng kuweba. Nang masiguro naman nilang hindi na makakatakas ng basta-basta ang mga nilalang, doon na sila nagsimulang magmasid sa mga balat ng nyog, kalakip ng pagsiga sa mga sulong kanilang daladala. Pagliwanag naman ng bukana, agad naman nilang pinasok ang lugar, sabay pwesto ng sulo sa mga dingding nito. Dahil sa ginawa nila, agad namang lumiwanag ang loob ng kuweba, dahilan para masilayan nila ang mga nilalang na kasalukuyang kumakain ng karne ng tao. Sa maniwala man kayo o hindi, naaktuhan nila Tursyo na kinakain ng buhay ng mga ito yung mga babaeng pinagtatadyakan lang nito kanina. Hati na rin ang katawan ng mga yon, kaya nasisiguro niyang hindi na ito maisasalba pa. Pagsilay naman sa kanila ng 7 aswang, bigla naman yung umatungal na para bang naninindak. Dahan-dahan na rin nilang nasipat ang pagkahati ng ilong nito hanggang sa uslian na yun doon ng mga mahabang pangil. Ayon kay Tursyo, sa ilang beses na niyang pagsilay sa mga aswang, yon ang pagkakataong nakaramdam siya ng matinding kilabot. Pakiramdam niya kasi noon, demonyo na talaga ang kanilang kaharap. Para sa kanya kasi, hindi pangkaraniwan ang ganoong wangis ng mga nilalang, kaya nasisiguro niyang malalakas ang mga ito. Makalipas pa ang ilang minuto, paisa-isa namang inihawak ng mga ito ang kanilang mga kamay sa lupa at naglakad na parang aso. Mabilis din itong gumapang sa dingding ng kuweba kung saan naroon ang mga nakabitay ng kalansay ng mga biktimang nakain na nila. Maya-maya pa, paglundag naman ng mga ito sa kanilang kinaroroonan, agad naman yung pinaulanan ng palaso ng mga katutubo. Nagsimula na rin yung harangin ng mga kasamahan nilang may kalasag, habang ang pangkat naman nila walang patid itong inaasinta. Ngunit dahil sa kapal ng balat ng mga nilalang, hirap na hirap silang paslangin ng mga ito. Yung mga mapupwersang bala din ng kanilang mga armas, tumatalbog lamang sa katawan ng mga nilalang na yon, kaya naging kampante ang mga ito na lusubin sila. Hindi naglaon. Paglapit naman sa kanila ng mga nilalang na yon, agad naman itong pinagsusunggaban ng mga katutubong nasa unang hanay. Sa bawat pagsunggab ng mga nilalang na yon, kitang-kita ni Tursyo kung papaano mamatay ang mga katutubo. Kung hindi ito nagtatamo ng mga saksak sa katawan, pwersahan yung pinupugutan ng ulo ng mga aswang sa pamamagitan lamang ng 2 kamay nito. Dahil sa ganoong sitwasyon, inakala nilang malilipol na sila ng mga nilalang na yon. Ngunit nang magsimula ng kumilos ang 2 anak ng datu, doon na sila nakaramdam ng panibagong pag-asa. Ayon sa kanya, hindi basta-basta ang magkapatid. Sa kadahilanang ang bilis ng mga ito, parang kidlat. May lakas din yun na hindi pangkaraniwan na parabang ang pagpasa ng malaking tipak ng bato
ay napakagaan lang. Habang tumatakbo naman ang dalawa papalapit sa mga aswang, mabilis naman itong hinugot ang kanilang mga sandata na binubuo ng talibong at palakol. Yung hawak ng panganay, 2 palakol na umaapoy. Tapos yung talibong naman ng kapatid nito, naglalabas ng nakakabulag na liwanag. Paglapat naman ng kanilang mga sandata, pumutok ang liwanag na yon na siyang naging sanhi upang magkaroon sila ng pagkakataon para sugurin ang 2 aswang na kasalukuyang pinipigilan ng 2 nitong kadugo. Sa isang iglap, matagumpay na napaslang ng 2 ang mga nilalang na yon sa pamamagitan lamang ng pagputol ng ulo ng mga ito. Nang mapansin naman yon ng ama ng 2, bigla naman yung humalakhak sabay wika sa mga aswang na yun ng, "Matagal na namin kayong hinahanap. Dito lang pala kayo nagtatago. Ngayon, matatanggap nyo na ba ang parusang nararapat para sa inyong lahat?" Kasabay ng pagwika nito ay ang paglabas naman ito ng palawit ng kanyang kwintas na gawa sa purong diamante at may wangis ng ulo ng isang ahas. Habang hawak-hawak yon ng matanda, pansin na pansin naman noon ni Turso ang pagliwanag ng kwintas nito. Maya-maya pa, nang magsimula na ring tumakbo ang matandang yon, walang pagdadalawang isip naman itong tinapik ang aswang na papasalubong din sa kanya. Dahil sa ginawa ng matandang yon, kitang-kita ni Turso kung papaano naging bato ang aswang na nahawakan nito. Nang masaksihan naman yon ng natitirang mga aswang, hindi naman ito maiwasang masindak sa kakayahang tanga ng 3. Sa halip di na makipaglaban pa, pinilit ng mga itong gumawa ng paraan para makatakas, ngunit naging huli na ang lahat para sa kanila. Paglipad kasi nila noon patungo sa bukana, agad silang sinalubong ng napakaraming palaso na punong-puno ng lason ang talim. Mabilis siyang tumarak sa kanilang mga katawan at pakpak, dahilan para lumagpak sila sa lupa. Pagsilay naman ng katutubo na hindi na makakalaban ng mga nilalang na yon, agad naman nila itong kinaladkad pabalik ng kuweba para iharap sa kanilang datu. Makalipas pa ang ilang minuto, nang mapaluhod na nila ito sa harapan ng matanda, doon na nito sinimula ng pagtatanong sa mga nilalang na yon. Pagsilay naman ni Turso sa ipinagawa ng datu, tahimik lang naman siyang tumabi rito habang maiging nakikinig. Maya-maya pa, doon niya nalaman na kaya palag galit na galit ang mga katutubong yon sa mga aswang dahil itong pumatay sa nag-iisang anak na babae ng datu. Matapos namang maihatid ng matanda ang galit nito sa mga nilalang, agad naman niyang inutusan ng 2 nitong anak na pugutan na yon ng ulo. Matapos ang mga pangyayari, doon pa lamang nila sinunog ang kuweba bago nila ito tuluyang nilisan. Magmula noong nasaksihan nila Turso ang ganoong kaganapan, nawala na sila ng moral. Ani nila, hindi sila sapat sa serbisyong ginagawa nila, gayong may mga ganoong uri ng nilalang na di hamak na mas makapangyarihan sa kanilang mga pagsasanay na pinagdaanan. Upang matahimik na rin ang kanyang buhay, pinili niyang bumalik sa Antique para mabuhay bilang isang magsasaka. Pero alam niyo ba, bago nilisan ni Turso ang lugar ng Compostela, binigyan siya ng datu ng isang kakaibang mutya na magpahanggang sa ngayon ay tangan pa rin niya. Sinabi ng matandang yun sa kanya, yon ang kanyang gantimpala dahil sa katapangan niyang ipinakita noong tinutunto nila ang pugad ng 7 bihilanting aswang sa Compostela. Hanggang sa pagtanda ni Turso, baon-baon niya sa kanyang memorya at palagi niyang ikinukwento sa kanyang mga anak ang tungkol sa nasaksihan niya kung gaano katindi ang mabangis na pamilya ng datu.
Okay. Opinyon ko sa kwento. Sobrang bangis naman talaga nung pamilya ng Datu na yun, no? Pero medyo nalungkot ako kasi pinatay pala yung anak niya na babae tapos nag-iisa pa. Siguro kaya ganun katindi talaga yung pagmamalabis ng Datu na to na mahanap tong 7 bihilanting aswang na to. Buti na lang nakita nila, di ba? Kasi kung hindi, malamang hindi na ipaghiganti ng Datu yung namatay niyang anak. Pero alam nyo, sayang tong kwento na to. Kasi kung si Tursio tumira dito sa pamilya ng Datu na to, marami pa siyang makukuhang impormasyon tungkol sa pamilya nito. Pero kasi, siguro hindi talaga yun yung nakatadhana na gawin ni Tursio. Tapos, dun sa binigay sa kanya ng Datu na mutya, parang medyo napapaisip ako kung ano yun eh. Di naman nabanggit sa kwento kung ano. Pero, ako alam ko, matindi yung mutya na yun. Di na lang binanggit ni Tursio, siguro kasi pampaswerte o kung ano man yung bisa nun. Pero overall, masasabi ko sa kwento na to, sobrang angas ng pamilya ng Datu. Isipin ninyo na lang, imagine ninyo kung gaano kagaling yung dalawa nitong anak. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.